Watch your motherfucking tongue, boy. Yeah, herb. Hello guys, gusto ko lang i-share tong lagi kong naobserbahan to sa YouTube regarding dun sa subscription ng mga nag-subscribe sa'yo or kung saan ka nag-subscribe ka. Kasi ang ginagawa ko kasing technique para mag-invite ng subscription yung mag-check ako ng isang subscriber, and then check ko yung mga channels niya, yung mga kung saan siya nakasubscribe, tapos isa-isahin ko yung mga channels, YouTube channels, and then kiklik ko lang yung subscribe. So it's for them to para mag-subscribe back sa akin. Pero naobserbahan ko, madalas to yung mga dati kong yung mga friends ko na nag-subscribe na ako, makikita mo dito hindi sila nakasubscribe. So to be fair naman sa mga channels na yan kiniklik uli yung subscribe button para makasubscribe uli ako. Kaya to si KK Mayo, matagal ko na tong friend sa YouTube. So ngayon hindi na naman siya nakasubscribe. So I'm gonna click again subscribe button para ma-subscribe ako. Marami akong makakilala lagi. So kaya regularly chinecheck ko yan para naman to be fair to them, makasubscribe ako sa kanila. I hope ganun din sana kayo sa mga try nyo rin tong to. Kasi baka mamaya yung mga nag-subscribe kayo sa channels na yun, by this time hindi na kayo nakasubscribe. Kagaya to si Michael Nichols, matagal na ako nakasubscribe dito, ngayon wala na naman. So i-click ko na namin subscribe. Ito bago, and then bago rin to, and then ito matagal na rin ata ako rito nakasubscribe. Ngayon wala na naman. So iniisa-isa ko lagi yan, yung mga channels na alam ko na nakasubscribe ako, pero ngayon hindi na siya nakasubscribe. So wait. So to be fair naman sa kanila, kailangan i-click uli to be sure na nakasubscribe ako sa kanila. Kasi sa totoo lang, hindi ka naman mag-gain ng ng subscription kung aalis ka sa mga subscription nila. Wala kang benefit doon. So why not maintain your subscription to those channels na lang, diba? At least you're being honest to them, like this. Yun lang mga guys. So just make sure you have yung spare time, magkakaroon kayo ng spare time para ma-check yung mga channels na nakasubscribe kayo. I-double check nyo kung nakasubscribe pa rin kayo. Kasi marami talaga na mga subscription na nag-subscribe ako. Ngayon hindi ko na kailangan kong balikan para ma-assure ko, i-double check ko para kung nakasubscribe pa ako. So yun lang guys. So i-continue ko lang to hanggang sa maubos yung mga channels na para makapag-subscribe back ulit ako sa kanila. That's it guys. Thank you so much for watching and listening to my tip regarding dito sa nag-unsubscribe na nawawala yung subscription mo. It doesn't matter kung sila kung yung mga yan hindi na nakasubscribe sa akin. What matters is kailangan maging honest ako sa kanila na nakasubscribe pa rin ako sa kanila. So kiniklik yung subscribe button para. So it's up to you na lang guys kung i-double check nyo rin yung mga subscription para fair naman mag-subscribe din kayo. Thank you so much.
And for those who haven't subscribed yet to my channel, sana I hope na mag-subscribe kayo sa channel ko. And comment down below kung may mga suggestions kayo na gusto nyo gawin ko or gusto nyo feature ko sa content. Yung content sa na video na gagawin. Thanks so much and God bless.